squad! Welcome back to my channel. So for today's video, ay isi-share ko po sa inyo yung aking natanggap na gift galing sa aking mga kuyas. So, yesterday nag-meet kami and binigay nila sa akin yung gift nila sa akin ng Christmas kasi hindi siya dumating dun sa exact date na dapat makukuha nila yung gift nila para sa akin. So, sobrang thankful ako sa mga kuyas ko na supportado talaga ako sa ginagawa ko sa pag-vlog ko kasi hindi ko naman in-expect talaga na bibilan nila ako ng ganito. Akala ko camera bibigay sa akin. Char lang. Hindi. Joke lang yun. Promise. Joke lang yun. Sobrang natuwa talaga ako nung binigay nila sa akin. Nung binigay nila sa akin to, sobrang excited na ako. Gusto ko talagang i-share sa inyo kasi nga, finally, may magagamit na rin ako. And alam ko naman nabasa niyo na to sa title na binigyan nila ako ng ring light as a vlogger. Wow! Dahil nga nagbablog ako, sobrang excited na akong gamitin to. So, ako kasi, pag nagbablog ako, flashlight lang ginagamit ko. And kung napapansin nyo, nagbablog ako usually morning or basta may araw kasi mahalaga sa akin yung araw kasi yun na yung nagiging parang natural lighting ko, parang ganyan. Ayan, tapos na nyo na kung ganito po ang ating, kung may mga pa-shadow sa likod. Ayan, so maayos natin yan dahil nga sa kanilang gift sa akin. So, dati, nag-attempt din ako bumili sa mga online shop or even na nagpunta ako ng Divisoria. Gusto kong bumili talaga, as in. Sabi ko sa sarili ko, gusto ko talaga, kailangan ko talaga ng ring light kasi nga, lalo kung minsan, gabi na yung time na nakapag-vlog ako. So, eto. Nakalagay pa siya sa ganyan. Naka-carton pa siya. Okay, so, kilikers eh. Okay, so, buksan natin siya. Struggle is real. Okay, ito na. Wow. Hey! Okay, so, hatakin ko lang. Wow! Wala siya! Oh! Yee! Wait lang. Ay, ang ganda mo! Ayaw ako, maiyak pa ako. Wait lang. Wala, ang ganda mo naman. Grabe. Thank you po. Hello. Ayan. Wait lang. Ayan. Wala, ang ganda mo naman, bes. Okay, so, ito yung kanyang tripod. Oh, hindi. Ang ganda. Okay, ang babaw ko. Sige. Okay. Sorry, natuwa lang talaga ako. Okay. So, doon na tayo sa pinakailaw. So, nakalagay siya dito sa paper bag. Okay. Thank you. Thank you. May lalagay siya dito na. Nalagyan ng phone pala dito. Tama ba? Phone nalagay dito, no? Phone. So, ayan. USB yung niya. Wait, try natin. Sige, testing natin. So, ito, ipapatong ko dito. Pero baka mabasag ko pa to, A few moments later. Ayan siya, guys. May remote siya. On. Wow! Okay. Cutie. It's off. Tada! And on. Tada! Off. Yung naglaroan. Tapos on ulit. Cute! Thank you po! Sobrang thank you! Okay guys, so hawak ko na lang ngayon yung phone ko and i-end ko na tong video na to.
Gusto ko lang mag-thank you ulit sa mga kuyas ko na nagbigay nitong ring light na to. Ayan naman, nagagamit na natin siya. So, ayun guys, maraming salamat po sa nanood itong vlog na to. So, ayun guys, I think that's it for today's video. Again, thank you so much for watching this video. Don't forget to like and subscribe. I'll be back soon. Bye! Mwah!